ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si GJ Roth. GJ? Lasing yarn? Parang yung secret file sender lang natin na lasing. Anyway, kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Denzel's Secret File. The Halloween Special. Si Denzel, kasama ang kanyang mga kaibigan, na nagkayayaang mag-inuman sa Rizal. Dahil nga gusto lang magtanggal o mag-unload ng kung ano-ano mang stress na inabot nila sa school. Pero may kakaibang nangyari sa kanila. Na-witness ni Denzel na may bangkay sa dinadaanan nilang zigzag at ang akala nila, mga tropa nila yun. Tapos yung mga tropa naman nilang akala nila deads na inauna pala sa kanila. Tapos yung kwento naman nila, sila na nakasasakyan, yung nahulog sa bangin. So yung plan B naman nila, hindi sila tumuloy sa Rizal. Nag-resto bar na lang sila, malapit sa dorm nila. Ang nangyari naman dito kay Denzel, umaalis siya ng resto bar dahil sobrang laki na ng apoy. Tapos merong isang diablo na humila ng paa niya. Pula yung mga mata. Tapos sinasama na siya. Hanggang sa nagising siya. At yung kaibigan pala niya yung tumatapik sa kanya. Akala niya totoong-totoo talaga. At ang creepy pa ron, may na-receive siyang text message mula sa isang diablo. Nagsasabing kahit saan man sila magpunta, isusundan pa rin sila. Shocks. Ano kaya yung katotohanan sa likod ng mga nangyari kila Denzel? Kasi walang maalala yung ibang tropa niya. Biro mo 5 sila, tapos si Denzel lang yung merong memory kung anong nangyari nung kinagabihan. Ano ba talaga tunay na nangyari? At nangyayari ba talaga to sa totoong buhay? Yung tipong wala ka lang maalala kinabukasan? Pero may kababalaghan o may kung anumang misteryong nangyari nung kinagabihan? Pwede ba yun ang paggising mo? Wala ka lang maalala? May amnesia ka na ba? Yung gano'n? Anyway, pakinggan na po natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si David. Pag nakakasalubong ko nga yung may utang sa akin, para siyang nakakakita ng multo, nagbibiglang liko. Anyway, napanganga ako. Sa Secret File The Halloween Special natin tonight, DJ Rocky, dahil nakakakaba. Siguro din may tama ang sumulat sa iyo. Expired siguro ang nakitang item. Ay,
Shoutout din po sa mga taga Petron, Calicanto, Petron Lawas, Maribel, Galicia. Happy Halloween. Maraming salamat, David. Ito pa sabi ni JR Legaspi. Nakakakilabot naman ang kwento mo, DJ Rocky. Pero ang masasabi ko lang kay SF Sender, bawas-bawasan ang pag-iinom dahil kung ano-ano na ang naiisip niya. Baka lakas lang ng pag-inom niya ang dahilan kung bakit siya nakakaisip ng mga ganong klaseng bagay. Parang yung kagrupo kong si Arian Behar. Nakita raw niya yung kotse ni Janjan Dilao na umaandar na walang driver. Takot na takot si Arian, DJ Rocky. Madilim no mga oras na yun. At habang ikinukwento niya yun ay nagtatawanan kami. At sinabi namin na hindi niya talagang makikita sa dilim si Janjan dahil sa kulay ng balat. At ayun, natawa siya sa sarili niya. Big shout out sa batang Kongre Grab drivers na gumagapang sa katrapikan na laging nakatutok sa secret file. Yun naman pala yung dahilan kung bakit hindi talaga makikita. Unless ngumiti, diba? Kasi yung pagngiti, yung maputi, ngipin. Unless wala nang ngipin. Charot, darot. Anyway, ito pa sabi ni JP. Dala lang siguro ng alak yun, ma'am, kaya naikuwento niya. Nakakatakot din yung SF niya kung tutuusin, ha. Ikaw ba naman habulin ng Diablo? Happy Halloween, ma'am DJ Rocky. Ingat po pa uwi, maulang gabi. Thank you. Hi din kay Christine Rivera na nag-story ng pakikinig niya sa Secret File. Ito pa sabi ni Carl Padillo. Ang may advice ko sa ating letter sender ay kailangan niya lumapit sa spiritual advisor, pastor or priest para hindi siya matakot at lumakas ng spiritual na pangangatawan at magkaroon siya ng lakas ng loob. Palagi siyang magdasal, nagabayan siya ng Diyos. Yun lang po. Nice meeting you ulit earlier. God bless and shoutout sa buong Philippine Christian University at sa buong team Rocketeers. Thank you, Carl Padillo. Actually, pwede ka lang lumapit sa mga spiritual advisor. Ito pa sabi ni Ate Katrina sa San Jose. Tingin ko nangyari kay Denzel, mahilig siyang manood ng horror movies. Kaya nung nalasing siya, puro katakot-takot o katatakutan yung napanaginipan niya. Bawas-bawasan din ang pagkakape, Denzel, para hindi ka maging nervyoso. Ayaw kong isipin ang boses ng Diablo, baka mapanaginipan ko pa. Sabi nga ni Miss Karen, pag broken-hearted ka, manood ka ng Nyorn para makamove on ka. Seryoso ba yan? Ito pa sabi ni Charles Sancho, wag na lang mag-shot puno kung may pananakot sa bar. Pray na lang kay God na wag na siyang malapitan ng Diablo. Ito pa sabi ni Jason, pwedeng nadala ka lang sa kalasingan mo. Siguro nadala ka lang sa tama ng alak na ininom mo. Kaya ka nagkaganyan. Kaya hinay-hinay lang sa pag-iinom, sender. True. Ito pa sabi ni Mark Anthony Garado, baka nag-overthink lang siya. Shoutout po sa Davao. Hi kay Chris Garcia at hello din kay Russell Dain at ang sabi niya dito, hindi po kaya high lang siya. Hoy, ayus-ayusin nyo! Grabe kayo. Ako iniisip ko din talaga kung anong nangyari kasi hindi naman po pwede na walang memory yung mga kaklase niya nung gabi. Unless nga meron silang hinit-hit or meron silang tinik na pwedeng na-intoxicate yung katawan nila. Kasi kapag intoxicated yung katawan mo, there's a possibility na yung sinesend dun sa brains mo ay kakaiba. 'Di ba? Hindi siya yung usual and normal function or hindi siya nakapag-function ng normal and usual kapag may toxins ka na ini-intake sa katawan mo that harms your brain. Oo, kasi itong mga toxins na to, it sends signals to the brain eh. Ang taray, may ganong ano. I-research nyo kasi yan. So, anything that you take sends signals to the brain. So, yun. Kailangan natin i-rule out yun eh. Kasi kapag nalaman natin whether or not may tinake talaga sila na toxin, then, baka guni-guni lang talaga lahat ng... Plus, ang alcoholic beverage naman, kapag napasobra ka, nagiging toxic na po yun sa katawan. Kaya nga, dapat you have to drink responsibly.
So, yeah, possible na may mga pangyayari sa buhay natin na hindi natin ma-explica. Pero kapag napunta tayo sa isang sitwasyon na okay naman na tayo, safe na tayo, pero dama pa rin natin yung naiparamdam ng sitwasyon na yun na napuntahan natin na kakaiba, lagi lang tayong magtiwala, maniwala, at magdasal na ang pinakamakapangyarihan pa rin sa mundong ito ay ang poong may kapal. Hindi ang diablo, hindi ang tao, kundi ang poong may kapal. Hindi natin kontrolado ang lahat ng mga nangyayari sa mundong ibabaw. Pero nakikita tayo ng Panginoon, nadadama niya tayo, kasama niya tayo. And that's the time na kailangan mo mas kumapit pa sa Kanya. Anyway, sabi dito ni Carlito, ano pong SIM card ni Mr. Diablo? Na-register po ba yung SIM card niya? Hindi ko rin sure kung na-register, di ba? Pero kasi, ewan ko meron kasing parang panaginip. Tapos, yung panaginip na yun, may isa ka pang panaginip. Ewan ko kung nangyari na sa inyo yun pero sa akin, it happened, I think, once pa lang, na may panaginip akong sobrang sama. Tapos, gumising ako. Tapos, alam ko na panaginip yung napanaginipan ko. So, naiyak ako. Naiyak pa rin ako. Tapos, may nangyari pa rin masama dun sa panaginip na yun. So, pagkagising ko, as in, tumutuloy yung luha ko. So, it's a dream over a dream. Over a dream. Parang ganun. 3 layer of dream. Lucid dreaming ba tawag dun? Hindi ko sure pero may ganun klase. Na akala ko gising na ako, pero tulog pa rin pala ako. Medyo weird yung nangyari sa akin yun. Pero after nun, I really make sure that I pray before I go to sleep. Tsaka pag uminom ka, magdasal ka rin muna bago ka kumain ng pulutan. Maka-effective yun, diba? Tsaka kasi, sa mga oras na ibinigay sa inyo ng mga magulang ninyo na mag-aral muna kayo. Diba? Tsaka na kayo yung mag-night out ng legal na legal kapag tapos na kayo. Tsaka alam nyo ba na nangyayari yung mga pinakamasasamang parang pangyayari sa oras na sobrang na-excite yung tao. Bakit kamo? Kasi may mga bagay siyang nami-miss out dahil hindi niya masyado na pag-iisipan yung mga bagay-bagay. So, dapat kahit na gusto mong parang sobrang saya lahat ng mga mangyari, kahit na hype ka, kahit na nandun ka sa parang peak ng iyong kasiyahan, nag-iisip ka pa rin ng tama. Parang namomoderate mo pa rin yung mga nangyayari sa paligid mo. Kumbaga, ikaw, meron kang disiplina sa sarili mo at responsable ka na, dapat ganito lang yung mainom ko. Ay, dapat ganito lang yung takbo ng sasakyan ko. Dapat ganito lang din yung takbo ng motor nila. Kung po pwede, umaga kami babiyahe para mas iwas sa aksidente, para mas makita namin talaga yung dinadaanan na. Yung mga ganun bang preventive measures. Kasi kapag ganun ka mag-isip, medyo kalkulado, medyo napaghahandaan mong mga bagay-bagay, medyo less yung pagkakataon o tsansa na kayo ay madisgrasya. So, yun lamang. Kung meron kang gusto ring i-share sa amin share mo na, raketera@gmail.com. I wish you all the best, Secret File Sender Denzel. At sana nakagraduate ka na, sana tapos na yung paghihirap ninyo. Baka dala lang din yun ng stress mo sa buhay, diba? Pero kung hindi talaga, feeling mo sumusunod pa rin sa inyo yung Diablo, doon ka sa mga spiritual advisor. Yan. Anyway, BRBS and bathroom break for top secrets.
kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto, kabisyo. Kapiling pa rin si DJ Raketera at kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Denzel's Secret 5. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!